Darwishong hatid ng masamang panahon sa mga magsasakang taga-Oksidental Mindoro. May unang balita live si Mab Gonzales. Mab! Igan, isa nga sa pinaka-apektado ng Bagyong Christine, pati na rin itong Bagyong Leon dito sa Occidental Mindoro, yung agrikultura at yung ilan sa mga magsasakang nakausap natin e mukhang wala na raw talagang aanihin. Matinding sikat ng araw na susundan ng napakalakas na ulan. Pero Perwisyo sa mga taga-Oksidental Mindoro ang pabago-bagong lagay ng panahon kahapon dahil sa Bagyong Leon. Nag-zero visibility na sa National Highway sa lakas ng ulan. Pero umulan man o umaraw, tuloy sa pag-aani ang mga magsasakang ito sa bayan ng Santa Cruz. Pinatalian para, tumay para hindi magsibol, para mapakinabangan pa po yung bunga. Noong kalagitnaan ng Oktubre pa dapat aanihin ito. Kung di tumama ang Bagyong Christine, pag mahaba na yan, hindi na pwede. Ah, ito po pwede, pwede pa yung ganito. Mm -mm. Kasi matatanggal naman eh. Mababalik pa yan eh. Tatlong ektarya, kalahating ektarya. Kalahati nung tatlo? Ah, isa't kalahating ektarya rin. Oo, taon-taon tinatamaan ng bagyo itong Occidental Mindoro at taon-taon naaapektuhan din yung mga magsasaka ng palay. Kailangan kasi tuyo ito para maani nila. Kung hindi, kapag nababad ay mabubulok yung palay bago pa nila makuha. Yun nga lang ngayon sa isang bagyo lamang, yung bagyong Christine, nasa 165 million pesos na kaagad yung halaga ng pinsala sa agrikultura dito sa probinsya. Sa kabilang palayan, buong araw rin ang paggagapas ng mga magsasaka. Taon-taon ho ito, Masipag pagka wala, natatama rin na. Subukan ulit umutang pag na maani lahat. Pero kung sila may munting pag-asa ng aanihin, ang iba gaya ni Adeliza, naghihintay pa rin. Hindi pa tayo nakakaani dahil hindi nga po tumigil itong ulan. Pumunta kanina yung asawa ko doon. May itim na po yung ilalim eh. Tapos may part na po na maasim na yung palay. Ang kapatid ni Adelisa, swerte at nakaani na. Yun nga lang, hindi rin nila mapatuyo ang palay dahil nga panay ang ulan. Kaya heto, tinakpan muna ng trapal sa kalsada gaya ng ibang magsasaka. Ngayon lang daw ito naranasan nila Adelisa sa 25 taon ng pagsasaka. Ang sandaang libong pisong puhunan, mukhang pinadapa na rin daw ng nagdaang bagyo. Yun po ay inaasahan po namin na panggastos namin sa aming anak. Tumabang nga po kanina. Nahingi po ng pera dahil Siyempre po yung pagkain niya doon. Naisabi ko nga po, hindi pa kami nakakaani. Yung mga pangaraw-araw po, kaya i-survive yun. Ang talagang iniisip po namin sa ngayon ay kung paano uli kami magsisimula sa pagsasaka. Igan, sa buong magdamag, e, maulan at saka malakas yung mga hangin dito sa bahagi ng Mamburao sa Occidental Mindoro. Actually, kaninang madaling araw, e, nawalan pa ng kuryente. Pero sa ngayon, kung makikita po ninyo, e, maayos ang lagay ng panahon, Igan. Mab, gaano karaming magsasakang apektado ng bagyo? Sa ngayon, igan tuloy-tuloy pa rin kasi yung accounting ng PDRMO ng Occidental Mindoro dahil merong mga magsasaka na hindi pa nagre-report dahil nga umaasa sila na may maaani pa sila. Pero ang running total nila ngayon ay nasa 165 million pesos na halaga. Walang partikular na numero kung ilang mga magsasaka ito, igan may balita na ba kung inabutan na ng tulong yung mga ng lokal na pamahalaan ng yung mga apektado magsakamab? Igan, merong ilan sa kanila na kinausap na nung kanilang mga municipal agricultural officers. Ang ilan din sa kanila ay sabi na kikipag-ugnayan na rin sa Philippine Crop Insurance Corporation para merong makuha. Yun nga lang, Igan, ano, particular dito sa PCIC, hindi naman kasi nila makukuha yung kabuuan nung ginastos nila doon sa pagtatanim nila, yung buong puhunan, kumbaga. Kaya ang sabi nila, malaki pa rin talaga ang lugi. Kaya umaapela pa rin yung mga magsasaka na nakausap namin na baka yung national government meron pang maiabot na tulong sa kanila, lalo Balot. Heto nga, at nandito pa ang Bagyong Leon. Igan? Maraming salamat. Ingat, ma'am Gonzales.